Mm. Hi, Bebe Loves. Good morning. Ay, good morning. Good afternoon pala na. Kamusta ka dyan? Good evening, everyone. Hello, hello, hello. Ayan, so, ayan, nakabalik na tayo ulit sa ating pagla-live. And yo. Dito tayo ulit para magasik ng kasiyahan. Hello, everyone. Na-miss ko kayo. Hi, hi, hi. Work mode ka? Grabe gabi na. Work mode pa rin. Lizzie Gomes, Eman Dais, Alma Cordero, Food Trip, Ranger, and Dana. Sunday Travel Log. Hi, mag-love shower out, everyone. Kamusta naman ang lahat? Oh, man. Yeah, yun. So, harang-harang muna tayo. Ano muna tayo, mga baby loves, like and share muna tayo dyan. Like and share. Ayan, yayain na yung mga kasamahan natin, And guluhin na ang kanilang mga mundo at nananahimik na gabi para makapagsimula tayo ulit sa ating, what do you call this? Sa ating masayang dikitan. Ayan. So, tayo palista kagad po tayo para mabilis lang po tayo. So, nandyan po yung tagalista natin. Siya na po ang bahala, siya na po ang bahala, siya na po ang bahala. Ayan. Tayo palista mga bebe. Yes naman yarn. Good job, Janie.
Ayan, so ilan ba? Wala silang mga jacket. So, bibigyan ko na kayo ng mga panty at brief. Kaya laging nakahubad. Ayan, so may brief and panty and what do you call this? Yung mga panty yung gamit at brief na binigay ngayon ay hindi ko pa po nalaban yan. Pakiusap na lang, laban nyo na lang after nyong gamitin. Ayan. Diba? Na-miss nyo ako. Na-miss nyo yung kaguluhan ko. Diba? Ayan. So, sinasabi ko na talaga sa sarili ko, hindi na talaga ako. Bawal na talaga akong magkasakit. Ay nako, bawal akong magkasakit. Otherwise, isang buong buwan na naman akong hindi makakapag-live. Sa tayo palista na po tayo dyan. Yan, so asan na kaya yung mga kasamahan natin na yun? Lumaki ang pisngi ko. Lumiit ang pepe ko. Charot lang. Ay, nako. Saglit Oh my God. Hindi ako pumasok sa trabaho. Kaya. Isang litrong isang litrong soft drinks. So, ayan, kumakain po ako actually ngayon. Pagpapatuloy ko lang po ulit yung pagkain ko dahil nakatulugan ko po after kong kumain ng inihaw na isda, nakatulog ako. Parang may lason yata tong isdang to kasi tinatulog niya kagad ako after ko siyang ubusin. Hi, Aman. Saan na kaya yung mga kaibigan at mga kapatid niyo? Ako naman yan. Nasaan kaya yun sila? Aba naman yan. Sinadya ko talagang magpataba dahil mapapasabak ako sa matinding labanan pag nakabalik ako sa pag-live. Isang buong dire-diretsong live na naman to. Makain ako ngayon ng crab. May tagalista tayo dyan. So, tayo palista na po sa mga gustong sumali. Guro naman. Na-miss nila ako. Ayan. Yan, dali na po, dali na. Tara na, tara na. Saan kaya sila? Salbahin ng mga to. Iniwan ako. Wala sila dyan. Okay. Wait lang Sino yung first
Okay, wait lang. Maya na lang ako mag-announce. Jenny, pakilista si Food Trip Ranger. Food Trip Ranger, si... Uy, nandyan pala ulit si Sunday. Si Shella. Hi, Shella. Kamusta ka na, baby loves? Ayan, nakabalik na si Shella. Yan, so tayo palista na po lahat. Sunday, nandyan ka pa ba, bebe? Halika na, bebe, ah. Okay, so palista na lang yung mga kapatid mong nandyan at hindi pa nalista, baby loves, Jenny Galigar. And then, so para mailapag mamaya. Ayan. Ayan, so kamusta naman kayong lahat habang wala ako? Kamusta naman kayong lahat habang wala ako? Nakikita ko yung mga galawan ninyo. Pero, hindi ako nagpaparamdam. Ang sarap ng crab. Bala kayo dyan. Pag-aanohin ko kayo. Crab kayo dyan. Ang salbahe ko, no? Jenny, pakalista naman. Okay, nakalista na yan lahat sa utak ko. Sana all. Ayos yung utak mo, ah. Ginawang listahan. Ayos lang po. Oh my God! Ang sarap. Nangiinggit. Sorry na. Kambal ni Alger, Megalod Shawarat, Dabilab. Hi. Good evening. Diba? Pinoy talaga ako kumain. Naka, pa talaga? Tamsaking. Finger licking. Ang sarap. Ayun, so, sa nakikita ko po, pinakamaraming upload ay pinakamaraming mga bagong upload ay si Jenny Galigar. So, dapat po talaga mag-upload na po tayo ulit. Sa mga wala pa pong upload na bago, mag-upload na po tayo, no? Para yung mga dikit po na nakukuha natin at mga comments na ay mapunta sa mga bagong upload. Okay? And magsisimula tayo in 3 minutes. 3 minutes to go. Magsisimula na tayo. Hindi tayo pwedeng gabihin ng masyado. Time now is 8:55 in the evening Philippine Standard Time.
Ayun. Hi, hi Ferris wheel. Mega loud shout out. Ahem. Aray ko po, nanininik to. Bago po yun sa akin. Ayan. Type palista na po. Type palista na sa mga gustong sumali ah. Sabihan na kita mga main channel. And ayan. So, Jenny Galigar. Ayan. So, nakalista na ba dyan lahat sila ngayon? Pwede ka na pong magsimula. May nagbigay yata siguro sa kanya ng subscribers. Napanalunan sa kanyang kasipagan. Yan yung sinasabi natin na kapag masipag kayo, meron kayong mga rewards. And good thing merong nakuha si Bev Loves Lizzy na subscribers reward. Ayan, so Jenny, magsimula ka na po. Log in. Ferris wheel. Ayan, so puntahan na po yung natin Si yan? Si Jay Green. Si Jay Green yan. Si Jay Green yan. Hi, baby. Mega loud shower out. And so, puntahan na po yung login 1. Bilang panimula po natin ulit. Good evening sa inyong lahat Hi, Jay Green. Yan, puntahan na po kagad. Puntahan, login 1. Thank you sa paharang. Sassy Girl Vlog. Hello, Mega Loud Shower Up. Good evening. Ayan, sali ka na, bebe ha. Good evening sa'yo dyan. I miss you din po, bebe loves. Ayan, so, Jenny Galigar, pakilista naman yung kapatid mo, Sassy Girl Vlog. Ayan, puntahan na po kagad yung ating login 1. Ayan, na-miss ka rin ni Jay Green. Sassy Girl. Na-miss ka ni Jay Green, promise. Si Jay Green yan, kapatid mo, Lizzy. Ayan, so puntahan na po kagad yung ating login 1 and next na link. Okay?
Hahataw tayo, mabilis lang naman tayo eh. Mabilis lang naman to. Tomorrow again, babalik na ako ulit sa pagla-live. Marimar? Sino si Marimar? Bakit may mga Marimar? Bawian natin ng banana next. Agay, sino naman yan? Sino yan si bawian natin ng banana next? Ay, wala siyang ano. Lagyan mo ng video ang iyong ninja, bebe. Lagyan mo ng video. Alam ko na sino yan. Si Jerome. Lagyan mo ng video, baby loves, ang ano mo, ninja. Hindi ko alam. Parang gagawin ko na tong telescope, tong ano na to eh. Oh, bakit may Katya Santos Dan? Ano ba yan? Sino yung mga artistang yan? Nandyan si Marimar, nandyan din si Katya. Ayan, dali-dali. Puntahan na po kagad ang next na link. Walang ano, walang video. Oy, grabe. Thank you, Jerome. Nahuli tuloy yan. Nahuli ka tuloy. Nahuli ka tuloy kung ano talaga at sino. Ano daw, maga.
Yan, habol na, habol na. Ayan, bumalik ka na daw. At ayaw kang maging ex ni J. Green. May plano pa naman siyang dalawin ka. Hahatiran ka lang niya ng bagoong. Malat pa rin boses ko, di ba? Ang tagal ng boses ko gumaling. Ito yung mga golden voice. Yan, puntahan. Machete. Sino si Machete? Aba naman yan. Kuya Sandy? Kuya Sandy yata yan. Ah? Ang sarap ng ng crab. Ah? Pikit muna kayo, pikit. Kakagatin ko yung crab. Masarap kainin. Mahirap lang talagang, himayin. Jenny, lagyan mo ng dyan pangalan para hindi sila makapunta sa kanilang channel. Para hindi nila maklik ang channel nila. Ayan, puntahan next natin, Kuya Macho. Hi, Joanne Loresto, mega loud shower out. Good evening. Ayan, bebe. Thank you sa thumbs up. Jenny Galigar, palista naman po. Kapatid mo, Joanne. Panika-nika sa balaring. Mega loud shower out din sa'yo, bebe love. Ayan. Next link tayo, next link. Panika-nika sa balaring. Puntahan po kagad, puntahan. Mabilis lang po tayo ngayon, mabilis. Yes, yes, yo. Ayan. Ayan, nakalista ka na, Joanne.
Para matatanggal at mababasag ang ipin ko ah. Kamatis ni Tindera, kamarites ni Tindera, mega loud shower out. Hi, hello, mega loud shower out. Island Farm. Ayan, so pakilista daw si kamarites ni Tindera. Chismosa talaga to. Chismosa ka. Jenny Galigar, palista daw po. Tindera, ay Bisayang Tindera vlog. Ayan, puntahan na po kagad ang ating mga link na nauna dyan. Dan, Kuya Macho. Sana all macho. Ayan, puntahan. Daddy. Next na link, Daddy, kay Jerome po yan na link. Ayan, puntahan po. Sassy girl, next. Habulin lang po ang mga link. Ayan, so mabilis lang tayo. Habulin nyo lang po yung mga link na nilapag ng inyong kapatid Jenny Galigar. Jenny, don't forget patamsakan yung mga premiere natin na ay but. Muntik na. Yung tuloy. Maglas? Sino yan? Pangalanan mo. Baka mapunta sila sa kanilang link. Pangalanan mo ng konti. Baka bigyan mo ng clue sa kanilang link na pangalan. Baka sa kanilang link sila mapunta. Ayan, puntahan. Basta, lagyan mo lang. Skinol girl, bagong dikit. Agay, grabe, may skinol girl pa talaga. Sino na naman si Skinol? Alma. Grabe naman mga pangalan na yan, Skinol girl. Floor wax girl, meron ba dyan?
Sa dami na ng mga Korean products, okay pa ba yung Skinol ngayon? Buhay pa rin? Buhay pa ba mga Skinol sa dami na ng Korean product ngayon? Pampaganda. Kahit ako, Korean product ang ginagamit ko eh. Ng mga pampaganda. Di naman effective. Hindi umepekto sa akin. Grabe, may mga ano kayo dyan may mga nickname na ngayon Bagong code name. Sarap. Next na link, Tindera na tayo. Tindera. Puntahan na po, puntahan. Habang lumalamon ako dito. General, ako pala yung Hong Kong. O, di ba? Nadamay ka? Buang talaga to si General. Yan tuloy. Napuntahan tuloy. Sabi na Sasabunutan ka talaga ng kapatid mo, Alma, mamaya. Jenny Galigar. Sabi na smaglos Joan Santos. Jodian Santos yan Smaglas, yes. Oo, yung pag nag-aano ka pala, pag nagba-biking ka, nagsa-cycling ka pala, yun pala gamit mo. Saka smaglas ka nga pala. Tindera, Dan. Ayan, so wag po nating skip yung mga harang ng kapatid ninyong mga monetize na po. Uy, kamusta ka na? Eto, kumakain, lumalamon, Daddy J. Hi, mega loud shower out, Daddy J. Lumalamon ako ngayon. Alimasag. Nagbumukbang ako, Daddy J. Ikaw ba? Kamusta na? Panot pa rin?
Daddy J! Panot ka pa rin. Alam mo yung crab ko ngayon, parang si Daddy J. Malaki ang katawan, pero ang laman, maliit. Malaki ang katawan, pero hindi siya malaman. Daddy J. Miss you po. Ayan. So, takip mata kayo, takip mata. Kakagatin ko siya. Mag-aaway kaming dalawa. Pikit mata. Grabe ka. Ah. Alang laman. Mag-aaway kami nitong kalimasag. Gala ng gala, Dan. Sino naman yung gala ng gala kaya? Bulungan nyo naman ako kung sino yung mga yan. Sarap? Anong Nakatulog kasi ako kaganina kaya hindi ako nakapag-live ng hapon. Ginabi na ako. Ba't ganon? Hindi tumataba yung mga crab.
mga seashells. Ba't hindi sila tumataba? Bakit wala silang mga excess fat? Puro na lang sila shell. Ang papayat. Ay, oo, grabe, ang sarap. Masarap yan, ma'am. Pag ginataan, lagyan ng maraming sili. Ay, oo, masarap yun. Sobra. Pero yung ginawa ko ngayon, spicy ano siya, Korean mix siya, Korean mix. Yan, so bukas gawa na po tayo ng mga bagong ninja sa mga luma ang ninja po. Wala na bang hindi pa nalalapag? Wala na ba? Sabi na po, magsabi na sino pang hindi na ilalapag. Sino pang hindi na ilalapag? Okay, tamsak ride na tayo. Wala nang nagsasalita. Wala na bang nakalimutan? Yan, tamsakan na, tamsakan. Nalapag na ba si Jerome? Si Meroji Jerome. Meroji Jerome. Jenny Galigar, si Meroji pa, si Meroji. Iba yata yan eh. Jerome, sa'yo ba yan? Second account? Meroji Jerome. Jerome, second account mo ba yung ano? Meroji Jerome? Jerome Tosi. Or iba? Magkaiba ba? Magkaiba? Hindi daw siya nalapag. Hindi po daw nalapag. Pakilapag si Meroji. Kaninong team ka, Meroji, Bebe Labs? Meroji, kaninong team ka, Bebe Labs? Kung wala ka pong team, pwede ka pong pumasok sa aming team para mas mag-guide ka po namin, okay? Meroji. Ayan o, main account yan, Meroji. Meroji Jerome. Iba yan, magkaiba yung Jerome at si Meroji. Ayan, very good. Meroji, kaninang team ka po? Pasok kita sa team ko pag na, ano, pag wala ka pang team.
Ayan, puntahan po natin. Meroji, wag mong pupuntahan channel mo ha. Okay, so pasok ka sa team namin. Message ka po sa kay Jenny Galigar. Wait lang, ilalapag ko yung yung gate para makapasok ka sa amin. Team. Ayan, FB ni host, i-message mo po yan at para mapasok ka namin sa aming team. Okay, so dalawa na yung Jerome namin ngayon. Yehey. Dalawa ng aming Jerome. Ayan yung FB ni host. I-message mo po ako, Bebe Loves Jerome, Meroji, para mapasok po kita sa team namin. And so, patamsak raid na po tayo. Tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga. Apo, dalawang Jerome na kasi yung nasa atin ngayon. Very good, dalawang Jerome. Maghahanap naman tayo ng dalawang Lizzie Gomes. At maghahanap din tayo ng dalawang J Green, dalawang Jenny Galigar, dalawang Island Farm, dalawang Alger. Tigda-dalawa na, tigda-dalawa. Nathan 24 TV, mega loud shower out. Nahuli ka, Bebe Loves? Anong team ka po, Nathan? Nathan, anong team ka, Bebe Loves? Message mo nga po ako, Bebe Loves Nathan, para mapasok kita sa aming team. Okay, ilapag nyo na lang si Nathan. Ayan, Jenny Galigar, ilapag mo si Nathan. And Nathan, pakidikitan po yung lahat ng naandyan. Mag-comment ka po muna sa kanilang video para makita nila yung mga mo. Ayan. Andyan lahat pa ng link. Puntahan mo po. Habulin mo kung sino yung mahabol mo. And then, didikitan ka rin po nila. Okay, after mo silang dikitan, ayan, may FB ni host na link. Okay, sa FB ni host na link, i-message mo po ako dyan. Ipasok kita sa team namin. Not 24 TV. Not 24 TV. Ikaw pala yung ikaw pala yung sumuntok doon kayo. Ikaw pala yung nanapak. Joke lang. Kanina napanood ko to eh. Gulantang ako. Grabe siya. Nanapak ng maneho ng ng delivery. Pwede ka pa pong magpalipad if ever na hindi mo na kayang habulin ang kanilang mga mga videos, link.
Dikitan mo sila, ha? Patapos na kasi kami. Na-late ka lang, bebe. Hi, tita! I'm late, mga kabiyaherang. Oo nga, na-late ka. Oo nga, Cocomelon. Ang bigat kasi ng Cocomelon mo, kaya hindi ka nakatakbo. Na-late ka. Pagdating. Bagal mo tuloy tumakbo ngayon. Ang bigat na kasi lalo ng Cocomelon mo. Ayan, so, magpapalaro po ako ngayon, ah. Si Jerome lang pala yung walang ano. Harang po, meme. Ayan, thank you sa paharang. Laruin nyo yung mga harang ng mga nilalapag na monetize na. Okay? Laruin nyo kasi para makatulong na rin tayo sa kanila. Ayan, namumutla yung bibig ko sa kakakain. Ayan, so patapos na po tayo. Ayan, patapos na po. Tamsakan raid na lang. Puntahan na po, puntahan. Ayan, ayan, ayan. Jerome. Nasa na si si Merejo Jerome. Mejori pala, Meroji. Nasaan si Meroji? Nandun pa ba? Nag-message ka na sa akin, bebe? Sorry, mami. Sobrang busy lang kasi namatay father ko bago pa lang nakaka-recover. Oh my God! Condolence to you, baby loves. I'm so sorry for your loss, ha? Okay ka lang ba? Basta think positive lagi sa kung ano pa man ang reason behind sa mga nangyayari sa atin, okay? Don't give up, keep pushing. Okay, ayan. Balik ka na. Nasa GC ka pa ba? Nasa GC ka pa ba, bebe? Balik ka na, ha? Balik ka na. Para para mahatak natin yung channel mo. Bakit ikaw yung lumabas? Okay. So mag-PM ka lang at papasok ka namin sa GC ulit. Apa. Ayan, si J Green na ang bahala sa'yo. Ayan. Nakapag-message ka na ba, Meroji? And so wala na ba? Wala na? Ayan, may island farm pa tayo, island farm. Ayan, tatamsak muna tayo, island farm.
Pink melon. May pink melon pala na all. Pink na pala ngayon ang melon. Ang pagbabalik ko rin, bebe, kasi kakabalik ko lang din ng live. Ikaw yan, tita. Welcome back, Ina Raimundo. Diba? May Ina Raimundo kami. May Alma Moreno din kami. May Lizzie Oy kami. Lizzie Oy. Sino naman yan? Si Koreana. Saka meron din kaming Aljur Abrenica. Aljur Abrenica. Naging si Alger. Ay, nako. Virginia. Sino naman yan? Grabe talaga to si Jenny. Si Adele. Ang babaeng laging virgin. Ay, nako. Ayan, puntahan. Next, link tayo dyan and then log out na tayo. Ayan. Lablabin na yan, lablabin. Ayan. Magla-log out na tayo. Ayan. Camarites ni Tendera. Okay, so tapos na ba? Lahat na lapag na? Log out na tayo pag nalapag na ang lahat, ha? Ayan, so habol-habol po sa mga hindi pa po nakapaghabol o hindi pa nakahabol sa mga link, habol na po. Ayan. So, may lagusan na tayong link, lagusan na link. Ayan, so lagusan na link na tayo dyan. Okay. Ayan, so bukas po, magpalit na po tayo ng mga bagong ninja sa mamaya gumawa ng bagong ninja para bukas may magamit tayong bago, okay? Gumawa ng bagong ninja para bukas may magamit na po tayo.
Okay? Lagyan po ng mga video ang inyong mga ninja. Lagyan ng maiksing video ang inyong ninja. Okay? Meme, nalapag po na po ako. Nalapag na po ako. Ay, ano daw? Okay. Okay, palaro na tayo. Sa unang palaro. Okay, sa unang palaro po, dudugtungan nyo lang po ang aking sasabihin or find the missing word. Okay, find the missing word. Ganon lang po yung gagawin nyo sa ating palaro. Heto na unang palaro natin. Makinig ng mabuti. Makinig ng mabuti. Okay? Heto na siya. Mga kaganapan sa blank. Mga kaganapan sa blank. Mga kaganapan sa blank. Yun ay title po ng aking in-upload. Ayan, in-upload na video na latest. Ayan, mga kaganapan sa blank. Ayan, tignan na kaagad. Hindi, nandun po sa aking channel. Pag tama yung kanyang dugtong mga kaganapan sa blank. Ayan, may nauna. Hindi nila na-gets kagad. Nandun sa channel na yon. Mga kaganapan sa swimming pool. Ayan, so yung nauna pong nakahula ay si Jerome Tosi. Ayan, Jerome Tosi ang nakaunang hula. Sayang yung kay yung kay Jay Green, mali pa yung kulang pa talaga. Full lang ang sinabi niya. 50 Gcash yarn. Okay, next na palaro. Heto na. Number po ito, number from 1 to 100. 1 to 100. 1 to 100. Dali, si Eman, Sinunod-sunod na ni Eman. Sabi, stop, meron ka agad. Wala,
Wala na, wala na kaagad boses ko. Stop, stop, meron na kaagad. May nanalo kaagad. Stop, stop, time out, time out, time out. Time out! Nawala na ulit yung boses ko. May nanalo na po, may nanalo na. Stop, stop, stop. May nanalo na. Okay. Nawala na kagad boses ko. Ang bilis naman. Ilang linggong hindi nakapag-LS, tapos ngayon mawawala ka agad isang araw pa lang. Ay, wala pa pala. Isang oras lang. Ferris wheel. Si Ferris wheel po ang nanalo sa ating pangalawang palaro. Number 17. Ay, number 17. Number 16. Ayan, number 16, si Ferris wheel po ang nanalo sa ating pangalawang palaro. Okay, congratulations, Jenny. Ay, ano talaga, tawag nito si Jay Green. Okay, bagal net ko. Okay, gigil pa ba kayo? Gigil pa? Gigil pa ba? Gusto niyong gumanti sa akin? Gigil pa ba? Gigil pa? Kung gigil pa kayo, gigil mo ko ang sabihin. Kung gigil pa kayo, gigil mo ko ang sabihin. Ayan, dali, dali. Nawala ka agad boses ko. Ang bilis. Aragay ko po. Aragay. Agay, okay. Eto na. Sa pangatlong palaro. Okay, sa pangatlong palaro. Ano siya? Pagkain siya, hulaan nyo siya. Hulaan nyo siya. Pagkain siya, ano siya, kinakain. Mabilog po siya. May maliit, may malaki. Prutas po siya, prutas. Actually, prutas po siya. Parang hindi siya prutas pala. Hindi siya prutas. Ano siya? Vine. Vine siya, vine. Alam niyo yung vine. Basta, vine. Ay, nako po, naubos ka agad ng aking boses. Tinago ko pa naman tong boses na to, naubos agad. Stop, stop, stop. May nanalo. May nanalo na. May nanalo. Kapangalan niya kasi to. Stop na. May nanalo. Coco Melon ang nanalo. Melon po ito. Melon. Melon po siya, melon. Ito siya. Ganito kalaki ang Coco Melon ni, ni Tita. Melon. Ayan. So, nanalo si Tita. Coco Melon. Nasaan na yun sa kanya? Nahulaan niya kaagad. Kasi meron siya nito, Coco Melon. Paano kaya to? Ayan, so everyone, thank you again. And ang saya ng ating pagbalik sa ating pagla-live. So again, tomorrow po, babalik po tayo dito sa ating live at dikitan. Gawa po tayo ng mga bagong ninja. And mag-message po sa akin ang mga nanalo sa ating palaro. I-message nyo po sa akin ang inyong mga GCash number.
So, ayan, naubos na kagad yung aking boses. Ayan, thank you everyone. Thank you sa pagsali po. Sassy Girl, Perisville, Camarites ni Tindera, Jerome Tosi, and ayan, oh my God. Thank you. Hi, Familia de Estrada. Hello, mega loud shower out. Guys, pakiano naman si Familia de Estrada. Pakidikitan naman to mga bebe. Familia de Estrada. Guys, pakidikitan naman to. Last one to. Last one to mga bebe loves. Okay? Last one si ating bebe loves Familia. Okay? Last one po. Last one. Pakidikitan po. Ayan. Bukas po, same time na po tayo, 9 a.m. Pinas time. Balik na po ako sa aking pagla-live. Ayan. Puntahan natin. Thank you, Familia de Estrada. Sir, thank you for coming. And thank you for the support. Mwah! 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 Ayan. Yan, puntahan po muna natin si Familia de Estrada. Balikan po natin muna siya, no? Aw. Ano naman yan? Oh, may Koreano. Anyong. Coffee. Ay, nako naman yan. Thank you everyone. Ayan, so thank you again. Tomorrow po ulit. Mag-message po ang lahat ng gustong sumali. Yung mga nanalo pala. Mag-message na po sa akin at isend nyo ang inyong mga GCash number. Okay? Isend nyo ang inyong GCash number sa aking messenger mamaya after natin dito. Thank you everyone. Bye-bye na po. Mwah! Mwah! Bye mga bebe loves. Ayan. Thank you again. Woohoo! And